day! Welcome to my channel. It's me, General M. Before I start, click like and subscribe. And don't forget to click the bell notification right beside it for more cooking videos. Today's episode, I'm going to share with you my version of Dinakdakan. Actually, it's one of my viewers' request. Pinasok ko lang ah! For today's episode, I'm going to share with you my version of Dinakdakan. Request po to ng one of my viewers. Salamat po dun sa nag-request nito. For the complete list of ingredients, please check the description box below. Tara, simulan na natin. Kailan ko na magpakulo ng tenga ng baboy na may nguso. Naluan ko siya ng asin, paminta at laurel. Pakukuluan ito ng 30 minutes to 40. Kasi iihawin pa rin ito after. Pero dahil sa wala akong uling, gagamitin ko ay turbo broiler. Inilagay ko na rin yung utak ng baboy, nakabalot sa plastic, blanched. Ilang pang minuto, tatanggalin na natin yung baboy, huhugasan muli, at ilalagay ko na sa turbo broiler. Atay ng baboy, nag-sprinkle lang ako ng konting asin sa kanya at minasahi ko. Mamaya kasama na rin siyang ituturbo. Sa isang platito, meron tayong balon-baluna ng manok o gizzard, nakababad sa toyo at konting paminta. Later, ipiprito ko siya. Malambot na ang ating tenga ng baboy. So, ilalagay ko na siya dito sa turbo. Madaming ways na pwedeng gawin. Pwedeng siyang iihaw or iprito. Wala akong uling, wala akong pang-ihaw. So, turbo na lang ang gagamitin ko. Turbo siya hanggang sa umula at crispy. Bakit ko siya tinurbo? Same thing, ayokong matalamsikan, ayokong prituhin, ayokong matalamsikan ng mantika. Habang naghihintay tayo sa ating tenga ng baboy na maluto, gagawa na tayo ng sauce nito. Sisimulan ko sa mayonnaise. Gamit ko isang sachet lang ng mayonnaise, 80 ml. Susunod ang chopped ginger. Pagsasama-samahin lang din siya. Garlic. Sibuyas, white onion ang gamit ko para medyo matamis-tamis. Siling, haba. Paghaluin lang natin. Oyster sauce. Halo. Liquid seasoning. Lalagay ko na ang liquid seasoning. Calamansi. Kaunting rice wine. Siyempre, kailangan maraming pamintang durog. Kasi, para hindi natin masyadong malasahan yung ng utak. Sa mga may ayaw ng utak, baka sabihin malansa. Konting asukal. Ngayon, titikman ko kung okay na ang mixture. Merong may kulang pa. Asin, siling, labuyo. Isasama ko na ang utak ng baboy na in-steam natin kanina. Mix, halo-halo. Chopped gizzard. Shout out pala! Hi and hello sa mga viewers ko, especially to Nicole King, BCC ako, Shai Serdan, Irene Pasambra, Aris Canete, Chin Salcedo, Ed Tortona, Resty Luna, Lady Ga, Tabernok, Jay Legaspi, at sa aking anak na si Andre Chad.
Kamusta kayo? Thanks for watching. Hope you like my cooking videos. Hi guys! O, ito na ang ating finished product. Dinakdakan. Sana magustuhan niyo. Thank you! Bye! Bye! Till next!